Dahil kung ikaw ay nampalataya sa Diyos, hindi imposible na inyong angkan ay madala sa Panginoon dahil yan ang power ng ating Diyos. Para po magbahagi ng kabutihan ng Panginoon at ang kanyang salita, tinatawagan na po namin si Deacon Jonathan Igonia. Salamat sa Diyos. Dito tayo. Merong ibang papunta pa lang siguro dito may ibang nanood sa live streaming. In behalf of Pastor Daito, sa po si Brother Jonathan Igonia ang magbabahagi sa inyo ng salita ng Panginoon. Good morning sa ating mga elders, uh, kay Pastora, uh, sa buong pamilya ni Pastor, sa mga deacons natin, sa program committee, at sa lahat na nandito, mga bisita, kung mayroon man, mayroon bang bisita, first time, yun, mayroon. Pwede bang tumayo yung uh, bisita natin? Palakpakan natin natin, Panginoon. Ayan. Amen. Thank you, Lord. Maraming na po kayo maupo. Salamat po. Sa so, nanonood ng uh, live stream, good morning. Saan mang sulok ng daigdig, nandyan kayo. Umaga, gabi, tanghali, hapon, o anumang oras. Ayan. At sa mga POPCs natin, uh, Police Station 1 to 16, Good morning. Kahapon doon kami galing sa police station 8 at sa police station 9. At uh, salamat sa Josh dahil hindi na sayang yung buhay natin, no? Kasama namin si Pastor at ang iba namin kasamaan Brother Jay, si Brother Lito, at si Brother Ali, no? At maraming kaluluwa ang tumanggap sa ating Panginoon. Tayo yung kaluluwa, kaluluwa na may buhay. So sila tumanggap sila sa Panginoon at hopefully Uh, yun po ang maging daan para sila ay mananampalataya sa ating Panginoong Diyos. So sa umagang ito, Talakayin po natin ng isang uh, passage sa Bible in Luke chapter 19, verse 1 to 10. Pumasok si Jesus sa Jericho dahil doon siya dadaan paputang Jerusalem. May isang lalaki roon na ang pangalan ay Zacchaeus. Siya ay mayaman at isa sa mga pinuno ng mga maniningil ng buwis. Gusto niyang makita kung sino talaga si Jesus. Pero dahil pandak siya at marami ang tao doon ay hindi niya ito magawa. Kaya patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng Sikomoro upang makita si Jesus na dadaan doon. Pagdating ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya at sinabi, Sakiyo, bumaba kagad dahil kailangan kong tumuloy sa bahay mo ngayon. Kaya nagmadaling bumaba si Sakiyo at masayang tinanggap si Jesus. Nang makita ng mga tao na roon siya tumuloy sa bahay ni Sakiyo, nagbulung bulungan sila. Tumuloy siya sa bahay ng isang masamang tao. Sa loob ng bahay niya ay tumayo si Sakiyo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng kayamanan ko at kung may nadaya akong sinuman, babayaran ko ng apat na beses ang kinuha ko sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jesus, dumating na ngayon ang kaligtasan sa sambahayang ito dahil siya ay mula rin sa lahi ni Abraham. Sapagkat ako na anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw. Manalangin tayo. aman naming banal, Diyos na makapangyarihan, ikaw ang Diyos na naglikha ng langit at lupa at maging ang aming buhay. Narito kami ngayon upang pagbulay-bulayan ng inyong salita, ikaw, Panginoon, ang mangusap sa aming mga puso. Salamat, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so who was Zacchaeus? Zacchaeus in the Bible was a man whose life changing encounter with Jesus was recorded in Luke 19:1 to10. Si Zacchaeus was one of the head tax collectors in the region of Jericho, and the Bible says he was a rich man. Jewish tax collectors like Zacchaeus were scorned by their countrymen for a couple of reasons. One, they were known for cheating the taxpayers, and number two, they worked for room. The, the other Jews saw Jewish tax collectors as collaborators with the enemy, traitors to their own people. So, itong si Zacchaeus, isa siyang head sa mga tax collectors nung time na yon. Okay? And uh, ang problem dito, isa siyang hudyo, ngunit nagtatrabaho siya sa Roman uh, government. Makasaysayan itong kwento na ito dahil yung buhay ni Zaccheo, hindi ordinaryo. No? So meron tayong positive and negative personality traits of Zacchaeus. Ang positive traits ni Zacchaeus, he is the Jewish head tax collector in the region of Jericho. Ang negative traits niya, he was known cheating the taxpayers. Number two, the positive traits, he was a rich man who wants to see Jesus. Negative traits, he was a short man. Despite of all his positive and negative traits of Sakeo, he wants to seek the Lord Jesus Christ. So pagbasahin natin dito sa verse 3, gusto niya makita kung sino talaga si Jesus. So dito pa lang, mayroon na siyang kagustuhan na makita kung sino talaga si Jesus Christ. Ngunit may problema. Alam niyo ang problema? Pandak siya. At maraming tao. Kaya hindi niya magawang tingnan o lapitan si Jesus Christ. Yung large crowd dito, hindi lang to 1,000, uh, approximately nasa 4,000 to 5,000 ang crowds. So can you imagine kung ganun karaming tao ang nakapalibot kay Jesus Christ, how could Zacchaeus touch or face Jesus Christ? Okay. Why Zacchaeus wanted to see Jesus? The healing of the blind man happened just outside Jericho. So, as Jesus approached, mayroong mga milagrong ginawa ang Diyos. The incident with Zacchaeus happens in Jericho, as Jesus was passing through. So surely word of the healing of the blind spread quickly. So nung narinig ng mga tao na nagpapagaling si Jesus Christ, aba yung mga tao talagang dinumog na ang uh, ating Panginoong Isus. Ngunit iba-iba ang tao na nandoon. Okay? So, kung mapapansin nyo sa next slide natin, mayroon diyang mapa sa gitna dyan, yan yung Jericho. So papunta siyang Jerusalem. So ito pala yung uh, pala yung mapa ng Israel. So napakaliit naman sa pinalibutan siya ng Egypt, ng Jordan, ng Syria, ng Iraq. At yan ang pupuntahan ng ating mga kapatid, no? Ngayong October. So ang Jericho ay isang lugar na kung saan maraming milagro ang ginawa ng ating Panginoon. Okay? What does pickle mean in the Bible? Kasi may marami daw mga tao doon. Iba-iba ugali ng mga tao. Ano ba ang mga tao na nandoon sa crowd na yon? Mayroong mga tao doon na inconstant. Mayroon ding mga tao doon na unstable. Although narinig nila na nagpagaling si Jesus Christ, although narinig nila na maraming milagro ng ginawa ng ating Panginoon, pero hindi pa rin sila lahat doon talagang firm ang paniniwala. Sa Hosea 24 verse 15 at kung inaakala ninyong masama na maglingkod sa Panginoon, ay piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran. Kung ang mga Diyos ng inyong mga magulang na pinaglilingkuran sa dakoro ng ilog o ang Diyos ng mga Amorio na ang lupain nila ay inyong tinatahanan, ngunit sa ganang akin at ng aking sambahayan ay maglilingkod kami sa Panginoon. So later on, malalaman natin kung bakit interesado si Zacchio na makita ang ating Panginoon. Dito, makikita natin sa passage na ito na mayroon ding mga tao na kahit nakikita nila ang Diyos, nagdadalawang isip pa rin sila. Tayo ba ngayon, mayroon ba tayong pag-alinlangan? Kung mayroon tayong pag-alinlangan, ang Diyos ng kalangitan ang siyang nagbibigay ng mensahe sa atin para tayo ay maniwala na siya ang tunay na Panginoon. Amen? So, ang context nito, yun nga, sinasabi ko na marami siyang pinagaling, although mayroon pang nga talinghaga dito, kaya uh, malakas ang loob ni Zacchaeus na lumapit sa Panginoon kasi yung sa Luke 18, 19 to 14, makikita dito na mayroong paresiyo na talinghaga ni Jesus Christ, paresiyo at saka tax collector. So sinabi dito ni Jesus Christ, kinikwinto niya, na mayroong parasiyo na nagmamagaling. Sabi niya, uh, ako talagang faithful ako sa iyo, Lord Jesus. Talagang uh, uh, nagbibigay ako ng dapat. Samantalang yung tax collector na yan, mandarambong yan, mandaraya yan, cheater yan. Pero ang sabi dito sa verse 13, ngunit, ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo ay hindi man lamang niya itinataas ang kanyang paningin sa langit. Sa halip ay kanyang binabayo ang kanyang dibdib. Sinabi niya, Diyos, pagkalooban mo ako ng inyong habag, ako na isang makasalanan. Sinabi ko sa inyo, sinasabi ni Jesus Christ, ang taong ito ay umuwi na sa kanyang bahay na pinaging matuwid at ang isa ay hindi. Ito ay sapagkat ang bawat isa nagmataas ng kanyang sarili ay ibababa at ang bawat isang nagpapakumbaba ay itataas. So yan ang ating Panginoon. To seek God needs our immediate action. So nung si Zacchaeo, nakita niya na mayroong mga milagro, talagang agad-agad siyang naghanap ng paraan. Pangalawa, to seek God needs repentance. Pangatlo, to seek God needs humility. Imagine mo, hit ka ng mga tax collectors. Sabi nga dito sa Isaiah uh, 55, 6 to 8, Hanapin mo si Yahweh habang matatagpuan. Manalangin ka sa kanya habang siya'y malapit pa. Dapat ng talikuran ang mga gawain ng taong masama at dapat magbago ng pag-iisip ang taong liko. Siya'y dapat manumbalik at lumapit kay Yahweh upang kahabagan. At mula sa Diyos, makamit nila ang kapatawaran. Ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipan hindi ninyo kaisipan, ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. So kanina sabi ni Pastor Amiel sa kanyang prayer, yung will ni Lord. Ang will natin hindi minsan naging will ng ating Panginoon. Kadalasan. Dahil sabi niya, ang aking kaisipan hindi niyo kaisipan at nasusulat po yan. Number two, despite of his positive and negative traits of Sakio, he ran on ahead to Jesus. Sa verse 4, kaya patakbo siyang nagpauna. So imagine mo yung 4,000, 5,000 na mga uh, tao na nakapalibot kay Jesus Christ, hindi si Sakio makapasok uh, pasok doon sa loob, hindi siya, ma nahirapan siya, pero ang ginawa niya, pinilit niyang tumakbo. Run on. He advanced the crowd. He is in the forward direction. He did not attempt to look back. He is determined and long to say, Jesus. So yan ang attitude ni Zacchaeus. Sabi dito sa Philippians 3.14, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me, heavenward in Christ Jesus. Sabi sa Back to the Bible, as we seek God's will for our life, seek His timetable as well. Don't let our impatience carry us ahead to God. To do the right thing at the wrong time makes the right thing the wrong thing. We need to keep in step with God's time as well as His will. So sa kiosk, nung tumakbo siya, mayaman ka, head ka ng mga tax collectors, maganda ang purba mo. Kung, kung imagine mo lang, yung ngayon, nakaniktay, naka, naka -ano, maganda yung ano, postura, tumakbo siya, baka, baka maganda pa yung ayos ng buhok ni Zacchaeus, pero nung tumakbo siya, ano nangyari sa kanya? He forget his position. He forget his dignity. He forget his richness. So mayaman siya, ngunit kinalimutan niya yon. Tanyag siya. Kinalimutan niya yon. Makita lamang ang ating Panginoong Isus. Despite of all these positive and negative personality traits of Zacchaeus, number three, he climbed up into a sycamore tree to see Jesus. Sabihin nga natin, climb up! Lakasan natin, climb up! Umakyat siya. Sa verse 4, kung, kung itutuloy mo yon, umakyat sa isang puno ng sycamore upang makita si Jesus na dadaan doon. So, Zacchaeus climbed up. He did not bothered by his stature. Alam naman natin si Zacchaeus na maliit. Pandak siya. Ngunit, he used his extra strength to climb up to the sycamore tree. He didn't care what people may say about him. After seeking, running on, and climbing up, Zacchaeus are now excited to meet face to face with Jesus. And Zacchaeus are joyful in companion with Jesus. Zacchaeus are willing to serve Jesus. And Zacchaeus are saved together with his household. Sabi dito sa verse 5, Pagdating ni Jesus sa lugar na yon, tumingala siya at sinabi, Zacchaeus, ba ka? Agad! Di ba? Kaya nalala ko nga, pag uh, talagang uh, ang Diyos na magsabi, talagang immediate. Dahil kailangan kong tumuloy sa bahay mo. Imagine mo, ang gusto ko lang is makita ka, masilip ka, pero ang nangyari sa kanya, Jesus wants to go into the house of Zacchaeus. Okay, napakaganda. Kaya nagmadaling bumaba si Sakeo. Madalas ng panahon ang Diyos palaging nangungusap sa atin. Pero anong nangyari? Yung response natin. Kaya nagmadaling bumaba si Sakeo at masayang tinanggap si Yesus. Bakit nakasimangot tayo? Masaya! Ngitaan nga natin yung katabi natin. Masaya ako. <laughs> okay. Masaya tayo. Okay. Masaya si Zacchaeus na tinanggap ang ating Panginoon nang makita ng mga taon roon sa tumuloy sa bahay ni Zacchaeus, nagbulong-bulungan sila. Tumuloy siya sa bahay ng isang masamang tao. Ba? Naging judgmental naman agad si Maritis at saka si Marisol. No? Kasi maraming Maritis doon, maraming Marisol. Sa crowd na yon, maraming nagbubulong. Sabi nila, bakit doon tumuloy si Jesus sa bahay ni Zacchaeus? Eh, masamang tao yan. Pero, ang ganda kasi sa loob ng bahay niya ay tumayo si Zacchaeo. At sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng kayamanan ko. Yan si Zacchaeo. At kung may nadaya akong sinuman, babayaran ko ng apat na beses ang kinuha ko sa kanya. Sinabi sa kanya ni Jesus, dumating na ngayon ang kaligtasan sa sambahayang ito dahil siya ay mula rin sa lahi ni Abraham. Yun ang napakaganda. Kasi kung tayo nag sa tawag ng Diyos sa atin, ang Diyos ay magsasabi na ngayon kaagad dumating ang kaligtasan sa sambahayan. So hindi lang si Zacchaeo ang nagkaroon ng kaligtasan, kundi ang buong sambahayan niya. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Dahil kung ikaw ay nampalataya sa Diyos, hindi imposible na inyong angkan ay madala sa Panginoon dahil yan ang power ng ating Diyos. Amen. Yan ang power ng ating Diyos. Sabi niya rito, sapagkat ako na anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw. Sabi ni Charles Spurgeon, you will find all true theology sum up these two short sentences salvation is all of the grace of god damnation is all the will of man so kung well natin kapahamakan pero kung well ni lord yan ang kaligtasan john calvin sabi, sabi dito since no man is excluded from calling upon god walang pinipili ang diyos The gate of salvation is open to all. There is nothing else hinder us from entering but our own unbelief. Sabi dito sa Romans chapter 3 verse 24, "Ngunit dahil sa kanyang kagandahang-loob, sila ay pinawalang-sala na niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpalaya sa akin." So si Zaccheo, hinanap niya ang Diyos. Tumakbo siya at umakyat siya para makita at makasama ang ating Panginoon. As I end, si Zacchaeus mayaman. Pero walang silbi ang kayamanan, mga kapatid, kung hindi natin makasama ang ating Diyos, ang ating Panginoon. No? Sabi nga ni Pastor, nung bago pa lang kami rito, naalala ko, mayroong isang mayaman, si George Eastman, founder ng Kudak, dati sa probinsya, Magpakudakta yung ano film at saka yung may mga kamera. Mayaman si George Eastman. Ngunit dahil hindi niya nakilala ang ating Diyos. Ang nangyari sa kanya, kumuha siya ng baril. Tinutok niya sa kanyang harapan ang ang barrel ng ng baril at pinutok niya. Kala siguro niya hindi putok Pumutok. Patay si George Eastman. So as I end, mayaman ka man, mahirap ka man, wala kang kakayanan sa buhay, marahil sa ngayon, ngunit ang Diyos ay nangungusap sa inyo sa umagang ito na there will come a time ikaw ay magtagumpay, tayo ay magtagumpay sa piling ng ating Panginoong Diyos. Manalangin tayo. Almighty God, thank you for this morning. Salamat Ama sa inyong kabutihan. Ang inyong kabutihan, ang siyang patuloy naming maranasan, at Lord, ang mensahe ito ay nawa po magbibigay ng kalakasan, encouragement sa bawat isa na hindi namin papansinin kung anuman meron kami, O Diyos. Ang papansinin namin, Lord, kami ay tunay na naghahanap ng kaligtasan na nagmumula sa inyo. Salamat po, Ama. Salamat po sa bolts. In Jesus' name we pray. Amen.